Hey guys, since it's been raining in Manila, ang craving natin for today ay Starbucks coffee. At dahil dyan, napag-decidean kong pumunta sa Mall of Asia. Yes po, opo, dumayo pa ako ng Mall of Asia para lang magkape. Gusto ko rin kasing edit ang sarili ko as a form of self-love or self-care. And habang lumilibot ako, nakita ko tong signage na nagsabing nothing brings people together like good food, which is pretty relatable. Umakit na nga rin pala ako sa food court para i-check yung place at food na pwedeng kainin. Pero sabi ko gusto ko talaga ng kape kaya dumiretso na ako sa Starbucks. At grabe, sobrang blockbuster yung pila kaya habang naghihintay ay tumingin na lang ako ng mga pastries na naka-display. At dahil on a budget tayo, drinks lang ang o-orderin natin for today's video. Nakakatawa lang dahil instead na coffee ang bilhin ko ay frap na ang in-order ko dahil sobrang hilig ko talaga sa matamis. So eto na yung in-order kong chocolate frap with java chips and sobrang happy ko dahil craving satisfied as a gastador. Wallet destroyed, mental health restored. So today's the next day and umuulan pa rin dito sa Manila at nag-message yung friend ko na magkita daw kami. So as akalad ka rin na friend, for the go naman ng person, walang ulan-ulan. Ulan ka lang, sa Ivon ako. Hey! So ayun, nag-angkas na lang din pala ako para mabilis kasi sobrang traffic nga gawa ng ulan. Dahil nagkikrave kami parehas sa Bonchon, dito namin naisipan na mag-dine in. And na-realize ko lang na grabe ang itinaas ng mga bilihin. Inflation is real. And ito naman yung alaga kong aso. I mean, yung kaibigan ko. Ayan, hello sis. Umorder na nga pala kami at ang nabayaran namin is 599 pesos. So, ang in-order namin ay yung good for 3 na mayroon ng fried chicken, fish, fillet, at saka yung mandu. Ayan siya. So, in fairness, masarap naman siya and sobrang na-enjoy ko pagkain. Kinakrave ko na rin tong fried chicken ng Bonchon matagal na. So, ngayon na lang ako nagkaroon ng opportunity para masatisfy tong craving na to. So, kain po tayo. Thank you Lord for the blessings. Hey guys, so time check, it's currently 9:38 p.m. and nandito na kami ngayon sa Black Scoop Cafe. And kakatapos lang namin kumain ng dinner sa Bonchon with my friends. So, nagka-catch up lang kami and nagkakwentuhan about our life ganaps and everything in between. So, yun lang. Hey guys, so andito kami ngayon sa Black Scoop and grabe yung tugtugan nila guys. Sobrang... Naririnig niyo yun? Grabe, oh. Very pang-cafe yung soundtrack. Kung mga broken heart. Pwede po, yung mga broken dyan, makaka-relate kayo. Basta guys, kung gusto niyo pumunta dito sa Black Scoop Cafe sa may San Lazaro, punta na kayo. Grabe yung soundtrack nila. Woo! Hey guys, so nandito naman ngayon ako sa Chowking dahil nag-crave ako sa siomai rice at ang in-order ko ay ang kanilang very famous na chow fan with fried siomai and sobrang sulit nito dahil bukod sa affordable na ay talagang malinamnam pa. This reminds me of my high school days dahil ito talaga yung lifesaver ko at nagliligtas sa akin kapag petsa de peligro na. Yes po, opo. Lalo na kapag on a budget ka at estudyante ka, ito talaga yung lagi kong binibili. And lunchtime, so pumunta naman ako sa Jollibee at ang in-order ko is 2-piece chicken with macaroni soup and iced tea. And nag-crave ako sa Jollibee dahil matagal na rin ako hindi nakakakain nito. And sobrang happy ko dahil I get to afford this kind of food na hindi ko ma-afford noong bata pa ako. And sobrang nakaka-happy lang dahil parang nahihil yung inner child ko kapag kumakain ako sa Jollibee. So, ayun lang. Thank you Lord for the blessings. Kain po tayo. And dinner time. So, for dinner naman, pumunta kami sa Panda Express dahil nagkikrave talaga ako sa kanilang orange chicken na sobrang sarap at malasang malasa. Talagang sulit yung ibabayad nyo dito. And marami rin silang mga pwedeng pagpilian na pagkain. At isa pa sa in-order namin ay yung kanilang walnut shrimp na talaga namang the best. Pag kinain mo to parang kang nasa heaven. My God, kasi. So, ayan yung order namin. And kasama ko dito si Mama at ang in-order niya ay yung beef stew with veggies. Thank you Lord for the blessings.
And it's the next day na, and I'm sorry guys dahil hindi ko na talaga matandaan yung date, basta sunod-sunod na araw ko tong film. And nagpunta ako sa Rap sa Sizzling dahil nag-crave ako sa kanilang sizzling sisig. And yes po, opo, ito ang isa sa pinaka-favorite Filipino dish ko of all time at talaga namang maglalaway ka sa sarap. And sobrang happy ako dahil very affordable ng sisig nila dito dahil for only 99 pesos, meron ka ng only rice, only iced tea, only sabaw. Very student-friendly niya. And ito yung lagi kong pinupuntahan kapag on a budget ako and nagkikrave ako sa mga sizzling. And in case you're wondering, this place is located near Polytechnic University of the Philippines. So, sa may Santa Mesa lang siya. Santa Mesa? Sorry for the bulol na ang first son. Hindi ko na rin kinakaya ang pag-voice over na to dahil nagugutom na ako habang pinapanood ko ang aking mga film. So, ayun lang. Kain po tayo. Thank you Lord for the blessings. So, after ko kumain ng kanin, nag-crave ako for something sweet. O, diba? Ang takaw ng first son. So, natagpuan ko tong store na to na nag-o-offer ng mga smoothie, shakes, and marami pang iba. Though, di ko na ma-recall yung name niya, pero malapit siya sa Polytechnic University of the Philippines. And ang in-order namin ay mango and strawberry smoothie with corn dog. And I'm with my friend and we're just chilling and talking with each other, and this is our first time na mag-meet sa person dahil nga online class pa rin kami. So, ayan, hanging out with my dog as my friend. Sheesh! And thank you so much Lord for the blessings. Kain po tayo! And it is the next day again and change location tayo. Wala na ako sa Manila. Umuwi na ako sa Infanta Quezon. And nag-crave ako sa chicken wings. So, andito kami ngayon sa Lucky's Unlimited Chicken Wings. So, ito yung mga in-order namin na chicken. Meron kaming hickory barbecue, teriyaki, orange glaze, and garlic parmesan. So, sobrang sarap and solid niya dahil for only 320 pesos per head, meron na kayong unlimited chicken wings. Bes, wait lang. Malamig. Ayun. Ay, gumanti ka. Malamig. Hawakan mo ganun. And pagkatapos namin magkadugyutan, kakain na ang mga first son. At syempre, for the pre muna tayo before anything else. And I'm with my friends nga pala. Sila yung mga kababata ko. So, ever since 3 years old pa lang ako. 3 years old. Ayan, magkakalaro na kami. And syempre, busy na rin kami sa kanya-kanyang buhay kasi nga college life is real. Kaya ngayon na lang ulit kami nakapag-banting ng ganito. So, ayan, I'm very thankful that all my cravings have been satisfied. And thank you so much Lord for the blessings. Kain po tayo. Subscribe!